Ay, mga paps, ito. Happy Easter nga pala sa inyo dyan. Ngayon, medyo mag-celebrate kami ng konting food preparation lang para sa Easter Sunday. Okay, mga paps. Ayan, babarbecue ako ng chicken. Gamit namin itong electric grill. So, kasi nasa loob na sa flat kami, bawal yung ano. So, ito yung the best na solution para makapag-ihaw. Alright? Ito yung piniprepare namin na yung pang-Easter na meal namin ngayon. Alright? Kita nyo? Okay, balik na rin natin. Nasunog ka. Yung bliss. Alright. Yan, nasunog na. Ay, takas. Tama na. Kaya pahiran natin ngayon na something na ano, yan, para kumagat yung lasa mga paps. Alright. So, pahiran natin. Actually, kagabi ko pa pinrepair to. So, marinated na siya na marinate ng todo. Yan, diba? So, yan, hindi ko kayo niinggit. Ano lang, napakita na namin yung buhay dito, paano mag-celebrate ng mga ganitong mga pagkakataon. So, ginagamitan natin para naman matikman natin yung mga ano, yung mga lutuin natin, ginagawa natin sa Pilipinas dati. Yan. So, no. Actually, chicken wings to. Yan. Uy. Takas pa na lang ako ito. Yan. Ayun natin ulit. Yan. Ano. Medyo may bisita kami dating mamaya. Samahan sa trabaho ng aking asawa. So, dito raw sila mag-dinner. Actually, dinner to. Yung kanina kumain na lang kami sa labas. So, hindi ko na binidyo yun. Nakakaya eh. Alright. So, ayan. Tingnan mo naman. Ang bilis. Oh. Marap, diba? Marap. Halawa natin mamaya na extra ng pagmamahal. Ayan mga paps. Ayan. Tingnan naman natin itong nandun sa prepare ng aking asawa. Oy, meron dito. Ano nga pala itong mga pin-repair namin para sa isang wow, spaghetti. Meron wow, ano to? Lechong kawali ba to? Oh, lechong kawali. Wow. Tapos may cake kami. Tokot baboy, no? Middle East, no? May baboy. Alright. Pero meron mga baboy dito. Nabibilian. So, yan mga paps. Tingnan ko lang ulit yung aking ano. Dada ko eh. Ito yung destino ko rin eh. Mag-ihaw. Alright. Wala siyang usok. Wala siyang usok, di ba? Kasi may water sa ilalim. Nalagay mo siya ng water. Para yung drip ng oil ma-absorb kagad ng water na mamatay kagad siya. Hindi siya magka-create ng spark, ng apoy. Alright? Ayan. Okay mga paps. Ayan. I think, okay na to ano. Yung ano rito, iba. Masulog na. Masulog na to. Saan yung ano? Luto na to. Yan. Alright. So, celebrate tayo. Happy Easter po sa lahat. Nandiyan sa around the world at saka sa mga around the world na. Kasama na yung Pilipinas. Lalo na dyan sa Pilipinas. Alright. Ang tawag sa atin na Eastern Sunday, no?
mahal na pagkabuhay ni Jesus yun. Ayan. Pagkabuhay ni Jesus. Sa gabi, di ba? Sabado de Gloria yun. So, sa lubong sa atin, tawag doon. Sa lubong. Yun, naalala ko pa. Ayan. So, ito, destino ko rito. Ayan. Bukas sa doktor. Okay. Ayan, kita. Look at that. Diba? Ay, di ba pwede yung hotdog, no? At lagyan ulit natin na... Ito na ito. Amigo. Yan, tutulungan na ako. Yan. Walang kausok-usok. Konti lang, medyo gano'n lang yung usok. Simple lang. Ang aming chicken wings barbecue. Oldie style. Tawag na oldie style. Ano yung sa atin? Pero mas masarap talaga sa no? Sa uling, sa charcoal. Talagang lasa mo yung smoky flavor. Yun sa charcoal. Yun ang namimiss ko sa Pinas. Hindi kami naka-flight lang last day, no? Last 3 days. Flight namin, wala na, cancel yung flight. Sana mag-enjoy sana dyan muna sa Pilipinas, mag-barbecue rin, at swimming. Kaya na COVID. Patay tayo. COVID. Ayan. Enjoy our life. Mga paps, mga dati kong mga kasama. Yan, enjoy lang, mga aking mga kaibigan at kapamilya. Enjoy life. Yung short, ang buhay lang natin ay maiksi. Yan. Kaya Lord is always there, watching us from the distance. Alright, thanks God. Ayan. Muna sabi tayo ng barbecue sauce. Actually, gawa ko lang ito. Itong pinampupunas ko. Ano to, ketchup. Ketchup siya. Na nilagyan ko siya ng pinagmarinatan. Nilagyan ko siya para yun ang para kumapit ba siya, kumapit. Huwag masyadong sunugin para matlasa ng todo. Kasi pag medyo sunog na sunog, ang manok, hindi naman talaga yan, lalo na pag barbecue. Basta na siya, nag-drip na siya ng konti, yun na yan, paluto na yan. Lang naman yan. Nakita mo naman, kagaya nito. No, cut that. So, na siya, medyo namula na. Tapos sa kabila, medyo may na siya, burn lang ng konti, no? Pero actually, na yan, paluto na yan. See? Nag-reduce lang siya. Papunatan nyo, applyan nyo na uli ng sauce ng pamahid yan.
para lumasa ng todo. Ganun lang ang technique ko. Alright. Ito, kabila. Hindi na yung dito. Alright. Yan. Medyo tagay tayo ng konti na ang panis na naman. Ayaw yung itatagay ka siguro. Oo, syempre. Pulutan yan. Yan. Kung sino may bumisita sa akin, bisita lang. Dito sa bahay. Yan. Alright. Paps. Tuloy ko muna sandali ah. Bakit tayo pupunta sa siyad? Bawal eh. Okay, I'm back. Oh, medyo... oh, this. Ito konti. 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 Barbecue time. Buhay OFW. Actually ako retired na. Dito lang tayo sa tulong sa bahay, si Kaso, di ba? Pero may mga ano tayo, part-time kahit pa paano. Part-time dito, part-time doon. Celebration with the grace of our Lord Jesus Christ and the Almighty God. Yes. God is watching us for the distance. Doon sila pumarada sa katabi natin dito sa left side. May isa may pumaparada doon, di ba? Oo. Sa first dapat. First. May pumaparada ko. O kaya yung katabi ng bus. Nakita ko na doon yung sasakyan. Sinabi ko naman na maglagay ng visitor from 304. May pumaparada ko. May sa coaching ito yung sa kanyang katabi natin. Coaching ito yung katabi ng bus yun. May itim na Honda. Kaya mamaya sabihin ka niya. Tumuli siya sa ano natin. Hindi, ako. Paparada na yun. Parting na yun. Magalit yun. Siyempre, magayo na maghihintay pa nyo para tawagin nyo. Hindi ako maka-store. Lalo na yung mataba. Hindi naman yung mataba. Gago yun. Ay, sorry. Naka-record pa. Putuloy ko na lang. Kasi mga paps, may paradahan doon sa baba namin. May vacant na paradahan doon. So sabi ko, yung visitor, iparada rin sa first slot kasi walang pumaparada rin. So, napaparada na sila rin saka
next to my car. So, may pumaparada rin baka kasi magalit yun. So, sabi ko, lipat na lang dito. Basta maglagay ng note. Kasi kailangan may note na may number. Lot number, saka telephone number. Para in case tawagan. Ganun ang mga style dito. Kasi otherwise, sa tawag na pulis. Pag hindi mo nila tatawag ng pulis. Take it, abutin mo. Dito masunurin ng mga tao ito sa batas. Sa atin lang hindi. Kasi ang hirap sa atin, may batas hindi sinusunod. So, tapos marunong ka sa batas. Yun ang problema sa atin. Dudunog-dunugan, pero hindi naman nila alam yung batas kung ano talaga ng batas. Kasi pag pinatupad ng batas, sundin mo kasi yun talagang ano eh. Ngayon, kung may reklamo ka, di magreklamo ka sa ano, sa kataas-taasan o whatever, yung gusto mong reklamo, gawin mo sa proper authority, yung mga gano'n. Yun ang mahirap sa atin kasi disiplina ba? Ganun. Dito, disiplinado. Yun ang ano sa atin, sorry sa mga Pilipino, actually, totoo naman eh. Ang Pilipino pag nakapag-abroad sa ibang bansa, masunurin, sunod sa batas. Pero sa sariling bansa natin, hindi nasusunod. Hindi mo rin yung mga enforcer na nalalagyan din. Hindi naman lahat, nalalagyan din. So, yun ang problema natin. Kailangan ang batas higpitan, patupad. Yan ang ano sa atin. At disiplina. Kulang tayo sa disiplina. Yung panahon ng Marcos, may tawag doon, may moto na susundin. Laging pinaplug sa TV noong araw eh. Ito ata yun. Disiplina kailangan, parang gano'n. Okay, ikaw lad ng bayan, disiplina ang kailangan. Tama yun, yung mga moto. Panahon ng Marcos, okay. Number 1 yun. Araw, naabutan ko yun. So, tsaka matanda tayo. Naabutan lang, naabutan. Alright. Mga pa, sundin yung bisita namin. Ako'y nangangamoy barbecue na rin eh. Ano kaya? Ako'y nangangamoy barbecue na rin eh. Naku, nakalimutan ko palamig ng beer. Aywa. Make my day. Aywa. Diyan sila sumabit sila pa. Ewan ko kung ano. Ha? Sumabit? Hindi ka na. Ewan ko kung nagasgasan. May dalawang po Oo doon. nga eh. Sumagad siya. Hindi siya nakatingin sa ano. Magtutunog yun eh. Yung ano niya, sensor niya. Kasi ito maputi pa. Kasi may dalawang pole doon. Both side. Parang nag-garage. Yun, papasukin mo sa dalawang pole. Pag hindi mo napapasok, pag hindi mo nakita, tatama ka. Ano yung problema? Kasi medyo tinamaan daw. Oo, hindi mo sana malaki. Hindi mo sana malaki. Para hindi ganun yung damage. Okay.
Kulang ng tubig. Pag naubusan ng tubig nga pala yung ilalim, dadagdagan nyo lang. Kasi nag-evaporate yung tubig nyo. Meron pa kami isang ilawan. Ito naman para sa Korean na food. Minsan papakulo kami ng parang ang tawag ko shabu-shabu. Ito naman yun. Ito kabibili lang namin sa food. Nasira na yung isang oven. So, ito bagong bili. Nagawa ko ng pandesal. Saka mag-bread maker ako. Bread toast. So, magamit ko. Yan. Right? Ooh. Okay, sarap. Kung nilagyan ng mantika yung kasi mantika niya, nag-drop na yung mantika. Kuya! Yes! Ayan! Tips! Kapaps! Meg! Ito to. Ay, mga in-house Pwede na. drilling pala Ayan. tayo. Ayan po sila. Kasi wala kami. Pag binuksan to, anong meron? Ay, yung papasok Papasok yung... lalo, dapat palabas lang, no? O kaya nga, ito, para... Oo. Papasok ang ani ka ba? Oh, pati ng kalapati, yung ano dyan, yung Parang amoy. siya, butas siya sa gitna. Oh, parang- tapos pag may nagluluto, pasok din. Yung amoy. Kasi siya parang kudrado sa loob. So, Ito ba kasi yung kalan na binigay ko sa'yo? Tingnan mo. yan, nagkaka-booking po. Ano? Oo, di ba? Kasi yung kalan namin malaki na. Oo. Yan ba yun? Ito. Nilinis ni Hindi na Albert nakilala ito. Eh, no, puro pag Okay lang po ginagamit yan. namin. Kami nga pag madumi, hindi namin nililinis, pinapalitan namin. Tapos nilagyan na rin namin ito. Parang meron na. Oo nga eh, okay yan. Kasi kailangan mo lagi ng counter. Ano yan? Pati sila ginagawa. Eh kami po na Kami wala. Wala akong ginagawa. Kasi ano na rin ano. isa lang ang bato. Oo, isa lang. Isa lang. Sige po. Opo, binisita tayo ng bisita. Tingnan ko anong sistema rin. Yan. Alright. Right. This ko? Paluto na kagad tayo. That's like so good. Yeah. Mabilis. Oo, ilang minutes. 30 seconds na top na wala. Ang bilis. Tapos, okay na to. Ay, ako. Yan.
Ayun na, habang mainit oh. Ayan. Dapat ka lang, upang scroll ka. There you go. Ito yung pang-scrub eh. Ito. Kasi isa yan sa ano, nakapag-itim sa ano, sa barbecue. Ano na yun, ako mainit oh. Kasi masarap yung mainit. Hindi ba? Yung sila ng wine, yung sila. Alright. Wine, no? Middle East, no? May alak. Dito ang Dubai open. Kaya lang, maigpit din na, maigpit sila sa rules and regulations. Yung batas nga dito maigpit. Pero, wag kang gagawa ng ano, everything's okay. Ito, lasing ka, pasuray-suray ka. Titigilan ka ng pulis, tatanungin ko saan ang bahay. Pag salita mo, alam mo yung bahay mo, hayatid ka nila. Sa atin, ulihin ka pa, bagahin siya, ganyan. Tapos, hingyan ka ng pera. Ay, nato. Dito, hindi hayatid ka pa. Basta, alam mo pa yung bahay mo, at alam mo yung, kasi tatanungin ka nila eh. Alam mo, saan ka muwi, ganyan. Ganyan, kailangan alam mo. Kasi pag hindi mo alam, diretso ka muna sa kanilang station at pagkakapi-kapihin ka muna hanggang may mas masanga. Hindi kayo kukulong, pagkakapihin ka. Oh. Yan. Ano, namoy na ha? Ako, iwan ko. Malakas sa tubig ha. So, lagay tayo ng tubig ulit sa ilalim. Sa ilalim nilalagyan ng tubig ha. Doon sa ano, lagyan nyo muna ng foil para masalo yung tubig at saka yung nadidrip ng mga particles, no? Para hindi naman siya dumikit sa inyong grill sa ilalim. Yan. Pag doon nawala kasi ng tubig, gugusok eh. Pag nawalan siya ng tubig, gugusok siya. Kailangan maraming tubig. Kailangan maraming tubig siya.
Kasi malakas mag-evaporate yung tubig. Kailangan mas maraming tubig. Yan. Kain na siya. Puro pang pabata yung ata natin. Heavy, spaghetti. At sa salad. Fruit salad yan. Mango. Ay, gumawa pala ng mango salad spaghetti. Hindi ko nakakuha namin. Meron pala rin sa freezer pala kanina. Ito na natin. Ayan. Buhay OFW. Dito sa Mansang. Okay na tayo. Dubai. Right? Check ko. Okay, wala na exercise. Exercise. Yeah. Woo. Kuya, kain na tayo. Oh, sige, sige lang. Ayan, ayan. Oh, si Kuya, na-straight ka ng ganun, no? Ganyan. Dito sa, dapat bagong ating towel. Ay, paper towel dito. Okay yan. Ganyan ang ginagawa ko eh. Oo. Eh, pinutol niya kasi yung ano ko. Ayan, naka-video. Sarado natin ang medyo papasok yung ano. Kasi kailangan yung exhaust i-igop doon. Kasi papasok doon sa ano. No, yung amoy. Pasok yan pag in-operate na yan, pasok yun. Tiny kitchen. Ito na lang. Ayan. Mga paps. Ito. Sarap. Uy. Hindi na ba naman ng aking big, balbasa. Ayan. Tayo mga paps. Happy Easter! Easter celebration, sama-sama na. Ganun lang ang buhay. Okay? Ganun lang ang buhay. Sama lang kayo sa ating vlog TV. Parang pampatanggal ng stress. Ayan. Gawin nyo yan sa inyong mga vlog. Pag-initayin kayo, pag-barbecue, enjoy life. Hindi na masyado mag-isip. Kasi mabilis makakatanda yun. See? Ito, happy. Yeah. Shoutout nga pala kay Orestes Versosa.
Magtatama na pala siya sa Forex mamaya. Makaka-receive na siya. At shoutout din kay paring Raul, kay paring Tony, dati kong kasama sa hotel dati. Okay? Kasi may Tony Esto, nasa Canada na siya, napare ko rin yun. Tapos, shoutout pala sa aking pamangkin na lagi nagpapa-shoutout. Si Makmak ng Cavite. Yan, galing ko rin na abroad dyan, nagbakasyon din. Kaya lang, yun, naabot din siya ng lockdown din doon. So, yun. At shoutout sa mga kapatid ko, si Maria, nasa Qatar, si Peter, kasama niya, mga pamangkin ko, si Caroline, si Carl, nasa Sweden. Shoutout for you guys. I hope you see you again when time is time, okay? Kasi alam ko, nag-study kayo naman, okay? Yeah, I know you are going to study there. Yeah. Shout out nga pala sa aking mga bayaw doon sa Marikina Heights, yan, sila Ai, yan, si Father, shout out sa inyo, Father Randy, si Ningning, Todi, yan, shout out, okay? Yung mga nakalimutan kong pangalan, shout out sa inyo, yan. Alright, mga paps. Ito muna, yung ano ko muna, post ko muna sandali, alright. Yan. Napako na tayo dito sa kusina. Nagkakain na. Yung maiwan nyo, ito baka masunog. Pero, ito muna, busin ko lang ito. Then, pasok na muna ako rin doon. Kuna ko rin siya. Natin siya mga tops. Tingnan natin. Alright? Yes, kamusta naman ang ating mga niluto natin? How's the food dyan? Good. Good? Alright. Yan. Chef. Shot na. Ayan, nagkakain ng. Okay. Nunod pala ng GMA News. Alright. Okay, balik na tayo sa atin. Yan. Alright. Sinilip muna natin sila kasi para enjoy naman. Alright. Kasi dahil may kong kinain, kuya, hindi ka pa kumain. Kuya, dito ko na talaga. Sige na. Ano kilalitan natin? Mga nakatago. Lagay mo lang dyan ng susugas. Yan. Marka na tuluan ng ano ano ba yan? Clorox. Ako din sa diba? Ubusin mo na pagluto. Ay, sabi mo naman. Ito na lang. Tapusin ko lang.
Yosi Balasi. Sino ba sila? Yosi Balasi. Mabilis talaga mag-evaporate ang tubig. Tasa na. Didikit ng todo. Kaya kung nakauwi kami at siguro mga 7 days daw sa sa quarantine. Yun. Happy na. Kaya lang, hindi nakauwi. Yun lang. Okay, mga paps, siguro hanggang dito na lang at medyo mahaba-haba na ang ating baka maubos yung memory ko, palita yung memory nito. Alright, see you again sa susunod na aking vlog. Ito po si Papa Elmer TV.
Don't forget to subscribe and push the notification bell and then all. So para makita nyo lahat yung pina-upload ko na video. Actually, itong video na to ay para ng kasiyahan natin. At dahil meron kayo napapanood, kahit pa paano. Alright, paps. See you again. Bye-bye you.